Nangitapon po ng Panginoong Iso Kristo ang mga demonyo na mga nagrebelde sa pangunguna ng isang magandang anghel. Alam niyo po ba kung anong pangalan niya? Lucifer. It means angel of light. Okay? Isa siyang musician. Isa po siyang marunong sa musika. Kaya don't Don't you ever wonder kung bakit karamihan ng mga maiingay na musika ngayon ay tinatangkilik at gustong-gusto Meron nga kaming mga kakilala ngayon, nagbibilihan ng speaker sa raon eh. Oo, bumili, bumibili ng speaker sa raon na malalaki. Bluetooth speaker ang mga ganon. Eh, yes, ako meron din po kami, Bluetooth speaker. Pero mas malaki yung binibili ng mga kakilala namin kasi mga, ano, mga unbeliever po. At uh, kinukonnect nila roon yung sa mga cellphone sila, mga rock music talaga, mga heavy rocks. So, yan pong gusto ko sabihin. So, si Satan, may kinalaman po sa musika. Tandaan po ninyo yan. So, you cannot justify something like a music wherein, obvious na obvious, binablaspim o nilalapastangan ng Panginoong Kristo Marami po ngayong mga musikero, walang pananampalataya sa Panginoon sa so Kristo, ganun na lamang kung lapastanganin nila ang Panginoon nating sa Kristo. So it's so sad na ganyan po. Yan po ang nangyari nung si Satanas po ay isabog po sila dito sa lupa punong puno po ng pandilin lang ang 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 ang, ang uh, mundo mga ka kaibigan ko at mga na, no mga kapatid dahil alam po pa ninyo si Satanas po hindi titigil lalo na ngayon alam niya nalalapit na ang kanyang oras alam na po niya eh na parang nararamdaman niya malapit na malapit na yung oras niya so nagdo-double time siya para mm, this is his purpose number one purpose niya para makapagsama siya ng maraming kaluluwa pag itatapon na siya sa gehenna ayun po ang purpose niya. Napaka makasariling purpose. Ano po? No? So talagang magsasama siya ng marami. Yung, yung mga taong during the time of tribulation ay magpapatatak. Ay, talagang gamay na, talagang galamay niya mga yan. Pag natatakan na po sila, itong gusto ko sabihin sa inyo, no? wala na pong atrasan niyo. No way out yun. Kumbaga wala nang burahan yon tulad ng isang mananampalatayang naligtas na naborn again na hindi na nabubura sa aklat ng buhay ang pangalan niya, hindi nawawala ang salvation, ganun din pa nagpatatak sila sa araw ng paghukom, yung, yung, sa, should I say, sa tribulation, dun sa antikristo, hindi na po yun mabubura. Wala nang burahan yun. Pag natatakan ka, forever, sa bisig ka na ni satanas. Okay? So, while <clears throat> well, there is still yet time at hindi ka pa mananampalataya ngayon, ayaw mong dumanas ng mga hirap sa tribulation at lalo na doon sa pangalawang bahagi, yung great tribulation, now is the right time for you to receive Jesus. Mabalik po tayo kay Satanas. Si Satanas po, numero uno niya ginagamit ngayon ay musika. Ano po ba ngayon ang mga nakikita natin o mga naririnig natin supposed to be sa musika? Ako, I, oh, I really don't have any idea doon sa mga latest music ngayon. Music ngayon. I really don't have any idea because in the first place, I don't have any interest of playing them sa so, Spotify ko nga po ang daming nag ang daming nag ano, play this now, play this now, ganon Ah, ayoko po. Um, hindi ko kilala 'yan. Hindi ba? Tsaka malay ko yung content eh medyo explicit at medyo lumalapas tangan na sa Panginoon. Ah, lalo kung hindi papakinggan. I have my playlist on Spotify, mga 70s, mga BGS Carpenters. Yeah, favorite ko po yung Beatles. Talaga naman po hindi na po nagbabago 'yan. John Lennon, mga ganyan. Mahuhusay po 'yan. O so, huhusgahan na naman ako. Ano daw? So, I don't care about Basta maganda yung music ng Beatles. May mga music naman silang malilinis. Ang, ano? Ang, anong tawag dito? Lyrics? So, ayun. Yun, po ako. I'm, I'm, I'm right up there that. Tapos, ano pa? Carpenters. Ayan. Mga magaganda po talaga yan. Oo. Walang tututul siya. Lahat naman mahal si Karen Carpenter dahil magandang boses. Ano po? At siya po ay In case din niyo po alam, si Karen Carpenter po ay isang born again. Kristiyano rin sila. Kaya lang nag-struggle lang po siya dahil nasa music industry siya. Pero since she accepted and received Jesus, I believe she's in heaven. No? Oh, yung, yung po ang basihan natin, like Whitney Houston, she's in heaven. Nag-struggle lang yung tao dito sa lupa. Pero yung soul niya, Savior. Yun. Tumanggap siya kay Jesus. Naniwala sila. Jesus is the Savior. Amen. Ayun, yun po ang ano, yun po ang masasabi ko po diyan, no? May mga musikerong mga talagang <clears throat> tumanggap naman sa Lord. Although i struggle sila physically kasi uh, minsan nahihirapan silang harapin ang music industry. Ayun po. So ang usapang usapang music po tayo ngayon. Lalo na po ngayon, ha, ang dami bumibili dito sa Raon ng mga speakers. Kayo po ba may mga speakers kayo ganyan umiilaw pa? Kami meron po kami. Uh, mura lang naman yung sa amin. Pero yung sa Raon po, medyo may kamahalan. Pero talagang dinadayo, binibili. Nakita ko po, talagang wow ako. ba diba? Pag doon sa may put bridge, marasa masasalubong mo, ang dami may dalang speaker. Lalo na magpapasko noon. Ang dami po talaga. So, ang dami may mahilig sa musika. Anong i-play-play mo sa speaker kung di musika? Hello? Sipin mo yan. Ako, pinay-play -play ko sa music, sa music at uh, play, play ko sa speaker. Ito mga vlogs natin, boses ko pa rin. Kasi pinapakinggan ko rin yung kung paano ko na i-deliver, kung paano ko na ibigay sa inyo ng maayos. di ba? Lalo na itong vlog natin. Anything goes tayo. Hindi tayo ha, uh, yung may script. Ayaw, ayaw, na ayaw ko ng ganun. Ako hindi nang lolo ko ng tao. Walang script, script sa akin. Diretso tayo. Inuubo ako. Misan, sinisinok, narinig nyo. That's part of the game. That's part of life. Di ba? So, mabalik po tayo sa ating usapan. Ano ba ang play, play sa speaker? But gustong gusto ng mga taong bumili ng speaker dito nga sa raon. Dahil mahilig sila sa musika. Ngayon, ito ngayon ang game. Ano ngayon ang musika ang play, play nila? Ah, nga nga. Ayun. Minsan nakarinig po ako, hindi naman po sa pag pag uh, panghusga or something. you know what? Hindi ko maatim yung narinig ko na, na na na, na, lyrics. Tagalog siya at grabe. Below the belt yung mga lyrics. Mhm. Mm kumbaga sa English dirty rap, something like that. OMG. I isipin mo, yun ang pinapahinga ng mga bata ako. Yes? Tao. Oh. Kahabag-habag na mga nilalang. Ha? At least tayo lumaki tayo sa generation nung 90s. Maganda ang mga music. Uh, unlike now. Unlike now. Uh, mahirap magsalita. mahirap, Makasabi ng ka po tayo. Okay? Ba't nga babili ng bili ang mga tao ng speaker sa raon? Isipin niyo po. Ya, mahilig sa musika. Pero ano music? Ganon? Ganong klase? Music is the tool of the devil. Pwede yung gamitin yan. Lahat ng ginagamit natin to glorify the Lord, alam niyo music number one to glorify Jesus. Amen? <clears throat> so, Hillsong, song. Eh, ay, meron akong i-recommend sa inyo. Na, uh, yung glory to the Lamb, yung pinakamagandang version yun narinig ko sa Spotify, nasa YouTube din siya, Steven Mactizuma. Sige. Steven Mactizuma. Ang pangalan niya. Mactizuma. Mactezuma, Steven Mactizuma. Glory to the Lamb. Maiiyak kayo. Christ-centered yung laman ng album niya. Yung album niya, merong anim na awitin. Lahat ng yun, Christ-centered. Yun ang pakinggan niyo sa Spotify. Hmm. 2020 pa raw niya ginawa yung album kasi pandemic niya. Pero tignan niya naman ang resulta. Steven Max Tisuma. Hindi ko siya kilala eh. Kasi nakikinig ako ng praise and worship nung Sabado. Tapos bigla siya nagpop up sa Spotify. Clinic ko! Yun, di ba? I-click mo pagka Christian music. Amen. <clears throat> Totoo po yun. Hindi tayo maselan pero yung mga obvious naman na mga songs na hindi na nakaka-glorify, ba't mo papapakinggan? Di ba? Hindi, ako na, ako, na, hindi, naman ako na, hindi naman ako nabigay ng pangalan. Isipin mo na lang, bakit ba mo ng mga speaker yung mga tao ngayon sa raon? Ha? Ang gaganda ng speaker po ngayon. Kaya kung may budget daw kayo, sabi nila kung may budget naman kayo, limang libo, go na kayo. Bumili kayo ng speaker. Kasi talagang mai-enjoy ninyo ang mga music ninyo. Eh kami, ano lang, Bluetooth speaker lang po ito. Pero maganda na rin po siya. Wala pang 2,000 pesos yan. Pero at least, di ba, nai-enjoy mm. nai ko rin yung mga vlogs natin na dyan ko play-play. Ayun po. Tsaka nakikinig po ko dyan kila Tony Evans. Siyempre, Dr. David Jeremiah. Halos araw-araw po. Ayan ang mga pinapahingan ko. Hillsong. Siyempre, mga music ng Hillsong. Yan, Stephen Mactisuma, pinapahingan ko na ngayon. Yan, ganyan po. Eh. May, ang Panginoon po kasi nagbibigay niyan. And all to for His glory. Mabalik tayo sa topic natin. Si Satan po ay nagpapanggap na angel of light. Ito po ang masaklap. Makinig mo mabuti. Diyan sa mga institutional churches. Okay. Uh, I-share is ko lang po ano yung nangyari sa institutional churches namin. No naming names naman po tayo dito. So, meron po kaming kasamahan doon na Nagagalit siya pag hindi siya ginagawang lead singer o yung lead uh, worship leader. Samantalang magkasunod na week, siya yung nilagay na nung ano, bali kaibigan ko po kasi yung nag-assign. Bali, parang tito ko na po siya, malapit po sa amin. So, dito kay ganito kanya. Ibang iba ugali niya, nagagalit. Hanggang nung hindi rin siya inilagay, nung nag-request siya, tinignan ako ng masakit. Pababa ako ng hagdanan, tinignan niya akong masakit. Hindi niya ba narealize yun? sino gumagawa ng mga ganun sa, ano? Di ba sa tanas? Siya ang ginagamit ng music para, yes. Ang sali pa niya, doon sa nag-ano, ilagay mo sa akin ng spotlight pag kumakanta ako yung nagsabi niya. <laughs> Grabe ako hindi po ako natisod bakit ako umalis doon. Umalis ako doon kasi nakita ko yung truth na mali ang institutional church. Ang totoong model ng church, house church sa Bible. Let's go back to the Bible. Let's be simple. Let's be free. ba? Diba? So, ganun lang po yun. Kasi pag mo talaga yung kung ano yun sa Bible na simple lang, malayo kang uh, makagawa ng mga taliwas. ba? Diba? O hindi tamang landasin na tinutungo o landasin na gustong tahakin mo ng Panginoon. Magagawa mo mga landasing nais niya, tatahakin mo yun. Sa kanyang panguna, siyempre kanino pa, sino pa, ba? Diba? So, ang musika po, isipin mong mabuti. Ito po ay maganda. Pero kung hindi na nag-glorify kay Jesus, alam mo na kung sinong nasa likod nito. Kaya kung hindi pa kayo subscriber sa channel natin, invite you to do so. Click the notification bell. Share this video. Share Jesus, His love, His grace, and His coming soon. Thank you. And Jesus truly loves us all.